impormasyon. Servisyo umaapaw ng malasakit. CPIO Tanerang. Una, siksik umaapaw. Magandang hapon, lambak ng Cagayan. Magandang buhay sa mga kapwa ko Cagayano saan man sulok ng mundo. Ito ang inyong programang magpapaalam ng mga kaganapan sa pampublikong aklatan ng lalawigan ng Cagayan. Mga bagong kaalaman, mga pangyayari at mga bagong discovering bagay sa mundo ng impormasyon. Ito ang inyong Caygandang Alamin. So, magandang hapon po. Ngayong hapon, kasama natin muli si Ma'am Rhea, librarian din po sa Provincial Library. At makakasama natin muli hanggang ngayong hapon na ito ang branch manager ng SSS Tuguegarao, Ma'am Janette Delos Santos, Canillas. Yes. Okay. Yes. Magandang hapon din sa inyong dalawa. Yes, ma'am. At good afternoon to our listeners and viewers. Okay po. Magandang hapon po sa mga tagapakinig at taga-subaybayang itong programang ito. Bago tayo magpatuloy, no? Ire-recap lang natin kung anong mga nangyari sa atin nung Monday, Wednesday na talakayan kay Ma'am Janet. So, nung Monday, ang discussions natin is paano maging member ng SSS. Nandun po yung mga iba't ibang uri ng pagiging isang membership. And then, nung Wednesday, ang discussion natin is ano yung maximum to the minimum contributions na pwede nating ihulog sa ating mga account o sa pagiging membro natin ng SSS. Ngayong hapon naman na ito is ating pag-uusapan kung ano yung mga benepisyo matatanggap natin once na tayo ay member ng SSS. So, yun nga po, ma'am, no? Pero bago tayo magpatuloy, ma'am, kasi since nga yung sinabi natin simula nung Monday, is sasagutin natin yung mga ibang mga katanungan patungkol sa SSS po. So, ngayon, ma'am, muna, siguro unahin muna natin yung mga tanong nila nung mga nagtanong pa nung Monday. Oh, okay lang po ba, ma'am Janet? Yes, go ahead. Okay, so, ma'am Janet, is yung tanong po nito mula kay Tin Malana is... Mm-hmm. Kung may transaction na po ba ang UMID po? Ay, wala pa. Wala pa po dahil sa... Ma'am? Sa ongoing na pandemic, mula nung nakanta ng Luzon lockdown, kung maalala nyo, nung March, yes, start March 15, suspended po yung ating UMID card application sa lahat po ng sangay ng SSS. Dahil sa proseso po kasi ay hindi po natin ma-ensure yung walang hawaan na mangyayari. Okay. Dahil because of the procedure itself. So, maliwanag. May close contact. Oo. Close contact po ang membro sa ating operator. Yes, ma'am. So, maliwanag po sa mga kababayan natin o sa mga nagtatanong din ng katulad kay Tin Malana, ang pagkuha ngayon ng UMID card ay postponed muna. Until the later notice po ng office po ng SSS. And then, second na tanong, ma'am, is paano, ma'am, yung kasambahay na 42 years na at 18 years di pinasok ng SSS at PhilHealth ng mga employer, anong dapat niyang gagawin daw, ma'am, mula kay Leticia Tagal? Kailan ba unang lumabas yung kasambahay law? Doon po lang siya mag-i-implement, ma'am? Okay. Or pwede rin nung unang lumabas sa aming sa guidelines ng SSS yung pagpasok po ng katulong. Mm-hmm. Ayun, kung bago ho na isabatas yung kasambahay law 2014 ay ang sabi natin ang nasaad sa kasambahay law ay solo ng household employer yung contributions, ano? Yes, but not below 5,000. Yes, okay, ma'am, up to 5,000. Doon po sa dati naming batas, ay may sharing po ng kasambahay din.
Mm-mm. Kaya kung willing po yung kasambahay na bayaran din yung sharing niya, employee share, opo. Ayun po. Magsadya lang po sa ating dito sa opisina para bibigyan po natin ng assessment kung magkano yung patbayaran ng employer at sa siya. Pero yung penalty po ay sasagutin po ng employer. Ah, so yung penalty for the late payment. Okay, ma'am. Late remittance of contributions. Ah, yes. So ng kasambahay na to. So yung 42 years na siguro na nilbihan siya na isang kasambahay tapos 18 years po yung hindi binayaran sa SSS. Yes. I think ang sinasabi niya ay 42 years old na siya. Ah, 8 years siyang nanungkulan sa kanyang amo. Yun po. Okay. I-assess po natin yung unpaid contributions na 18 years including penalties. Ah, so kay Ma'am Leticia po, narinig niyo po kung anong kasagutan na mula sa office ng SSS. So, po yung reminder po, not earlier than kung kailan unang lumabas yung ating household membership, okay? Okay po. So, doon lang po tayo magsimula. Sa 2014, ma'am. Baka hindi early 18 years. Hindi ho, early 18 years yun. Yes, ma'am. Kasi kung wala pang batas na umiiral noon, hindi po natin pwedeng yes, ma'am, ipapayan hindi yun. Hindi naman siya pwedeng mag-retro. Okay, ma'am. So, yun po ang sagot doon sa katanungan ni Ma'am Leticia Tagal. Doon po sa kanyang katanungan. So, ma'am, sadyain nyo na lang po ang office ng Tuguegarao branch ng SSS at doon na lang po ninyo ipaliwanag kung ano po yung problema nyo on your service na 18 years po na hindi po nabayaran ng inyong employer. So, maraming salamat po. So, bilang pagpapatuloy muli, ma'am, narito si Ma'am Rhea para sa mga ibang mga katanungan patungkol sa benefits po ng SSS. So, Ma'am Janette, pwede mo bang ipaliwanag kung ano-ano po yung mga different benefits na makukuha ng mga SSS members po natin, ma'am? Simulan natin doon sa tinatawag natin short-term benefits. Opo. Okay, so ang fixing, kumbaga short-term, fixing panahon. Okay, una po na sa lahat ay yung sickness benefit po natin. Sickness benefit. Sickness. Iba ho yung sa PhilHealth. Ano po, kayo na confined, ayun, meron kayong PhilHealth kung kayo po yung PhilHealth member. Ang sa amin naman sa SSS, ito yung daily cash allowance for the number of days na yung membro po ay hindi nakapagtrabaho dahil sa kanya sickness or injury. Okay, yung pagkakasakit niya. It could be either home confinement or na-confined sa hospital. So, pwede po yun. Pwede kahit na-confined. So, magkano ang per day niya dun na allowance niya, ma'am? Ngayon, base po sa pinakamababang kontribusyon na nabanggit natin nung Miyerkules ay self-employed 400 per day. Yes po. Ayan. Tapos yung sa employee naman, ganun din, 400 per day. Per month, sorry. Base doon sa pinakamababa, 90 pesos per day po. Yung bibigay na benefit. Allowance. 90 pesos per day times number of days na na-confine. Ano yung ma-approve ng ating medical officer kung gaano kahaba yung kanyang kailangang recovery saka yung pagkakasakit niya. Ayan. Kasama yun. Isasama pa yung recovery time niya, ma'am. Hindi lang yung pagka-confinement niya. Yes, kasama din yun. Okay. Minimum of 4 days. 4 calendar days po. Mm-hmm. Hindi ko pwedeng isang araw pa lang umabsent. Ayan o. Sa inyong trabaho or yung kumbaga masyadong maiksigan yung pande eh. Kaya pinag ng SSS sa minimum of 4 days. 4 days po. 4 days. Calendar days po. Halimbawa, Thursday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ayan po. Ayan. Minimum of 4 days. Ganun po. Sa isang taon, 120 days sigay na benefit ng SSS sa isang membro. Hanggang 120 days po. Okay. Kasi merong sakit na tuloy-tuloy po. Nakatangang ng mahabang mahabang pamahinga sa bahay. Yes po. At doon sa medication, ganoon sa recovery time.
lalong-lalo na ngayon sa panahon ng COVID po. Okay. Makikita natin yung kahalagahan din ng SSS sa nating sickness benefit. Marami-rami na rin po ang ng sickness benefit under because of this pandemic. Okay, actually, merong press release na inisyu yung presina namin na noong 2020, SSS released. Napakalaking halaga po ang nirelease na sickness benefit ng SSS noong 2020. 1.82 billion po. Hindi lang million. Letter B, billion. Okay. Yes. Niya sa po ng mga SSS members na nag-file ng sickness benefit claim ng buong 2024. Malaki din ah. Malaki po, 1.82 billion na sa sickness benefit lamang po yon. Okay? So, tapos kumalala nyo yung sinabi ko na meron ding easy benefit. Yes, ma'am. Oh, easy benefits po. Oh, in case na yung pagkakasakit or aksidente ay work-related, doble po ang kukuha ng SSS member. Mula sa SS na benefit at saka mula sa EC benefit. Kaya double recovery. Yun po yung kagandahan na merong EC. Self-employed na po ngayon at saka ng ating mga employee members na dati-dati na ay mayroon ng EC contribution. Okay? So, work-related lang ang primary na requirement doon, major requirement para makapag-file ang member na under both SSS and EC. EC. Okay, so, ma'am. Ngayon, ano ang maximum sa sickness benefit? Okay. Yung pinakamataas na next tanong ko eh. Yes. Yes, ma'am. Maximum. From 90 pesos per day na lowest, opo. Dito po, 750 pesos per day. Ay, malaki. Yun malaki. Kasi yung ina-average, mataas po ang ating kumbaga yung bracket, yung monthly salary credit, yes, ay nasa 25,000 na po tayo ngayon. Oo. Mula January 2021, ang dapat pong maximum na bracket ng SSS ay 20,000. Because of this new increase na 1%, tumaas din ang ating ceiling, kumbaga, hanggang 25,000 na siya ngayon. Kaya, tumaas din yung benefit, 750 per day. Ayun po, 750 pesos per day. Kung halimbawa, 30 days ka, isang buwan ka na hindi makapasok, so ita times 30 mo lang yon, 750 times 30. So yun po. Yun po ang beneficio under sickness benefit ng SSS. Yes, okay? Ma'am, yes. Malinaw po. Mm. Malinaw, okay. Ang susunod na beneficio ay maternity. Okay. Ang babae naman to. Yes, para sa ating mga kababaihan na nasa reproductive age pa. Okay? Maternity benefit. Under the expanded maternity law, okay. Now, natanggal na po yung limit ng number of claims ng isang babae. Dati-rati kasi, apat na beses lang na pwedeng mag-claim ng na maternity benefit ang isang babae. Ngayon, hindi wala na po. So, pwede na mag-avail kahit isang dosena na yung anak niya, ma'am. Kung gusto niya. Kung gusto niya. Kaya. Ah, okay. Sige po. According to our expanded maternity law, aside from the no limit na nilagay doon na provision, yung multiplier natin na 105 days na ngayon. Opo, yun nga yung so, in-extend. Kaya expanded ang tawag. In-extend po yung leave na binibigay sa babae kung siya po ay nanganak. Nanganak. Okay? Yes po. Delivery. 105 days. So, ang multiplier na natin ay hindi na yung dating 60 days. Dati-dati kasi 60 days pag normal delivery. Yes, ma'am. 28 days pag cesarean. Okay? May dagdag na konti kung cesarean. Okay. Ngayon, regardless of the manner of delivery, whether normal or cesarean, pareho siyang 105 days. Times 105 days po. Okay? Kaya nga, lumaki o tumaas ng todo yung benepisyo ng ating mga kababaihan sa maternity benefit. Yes. Now, going to the lowest. Okay? Doon sa nagbabayad ng pinakamababang contribution na 400 pesos per month,
ang makukuha nyo ay 10,500 for the delivery. Okay? Mm-hmm. Kasi tinimes na natin yon ng 105. Okay. So, 10,500. Okay? Yes, ma'am. Hindi masyadong masama dito dahil mababa lang. Kunti lang yung, kumbaga parang 13 pesos per day lang yung contribution niya. Okay. Yes, ma'am. Now, going to the maximum. Dito na yung talagang halos ang laki-laki po ng benepisyo. 87,500. Ah, okay. Kung maximum na yung nagbabayad ng bracket 25,000, meaning na yung maximum natin kahapon, paying 3,280 pesos at other one, mataas naman yung katumbas na benepisyo in terms of maternity benefit. 87,500. Ayun po. Okay, so kaya doon sa mga huminto po ng babayad ng contribution. Pwede pa silang mga kababaihan. Ituloy nyo po yung pagbabayad nyo as voluntary members. Halimbawa, nag-resign kayo last year. Yes po. Ano ho? Ayan, o kaya nawalan ng trabaho. Because of the pandemic. Ayan. Continue paying yung voluntary contributions nyo as voluntary member. Kasi who knows, kailangan paghandaan din yung inyong mga beneficyo sa hinaharap. Halimbawa, magkasakit ka man kayo o kaya manganap. Ayun, yes, maternity. Ayan. Meron kayong aasahan na benepisyo kahit na nasa bahay lang kayo. But you are paying as a voluntary member of the SSS. Dahil pinagpapatuloy nyo yung dati nyong nasimulan ng SSS. Okay, ma'am. O kung hindi man, hindi pa kayo member tulos, ayan, mag-self-employed member na po kayo. Para sa ganon, mapaghandaan nyo rin dito. Kayo mga nakikinig o nanonood ng mga babae. O yung mga buntis dyan na hindi pa member po, pwede pa kayong humabol. Hindi po. Yun lang po ang doon, caveat. Sige, ma'am. Hindi na po pwede may humabol yun kung kayo buntis na ngayon. Ma'am, halimbawa siguro, future na pagbubuntis na lang. Sige, pag ma'am. Na lang ito. Kasi meron mo kaming guidelines na kung ang inyong contributions ay binayaran during the semester ng inyong panganganak, hindi siya pwedeng gamitin na qualifying contribution. Nangyari kasi ito nung last year, Albert and Thea. Yes po. Nung nag-extend po ng deadline ng pagbabayad ang SSS last year due to the pandemic, kasi alam po natin lahat, hindi nakalabas yung mga tao because of the lockdown, di ba? Yes. So, hindi sila nakapagbayad ng kanilang contributions. Ang naisipan ng SSS, extended the deadline up to December 1. Mm-hmm. Yung mga hindi nakabayad ng January up to December. October. Ayan. Oo. Pwedeng bayaran. Kasi yung November kasi hindi pa siya due . The following month pa siya due. Kaya up to October yan. So marami ring nagbayad. Madami. Kasi lalo na yung mga gusto nang mag-retire, ganun, dun na lang ang kailangan nila, kulang nila is yung mga pagdagdag sa kanilang mga kontribusyon. Opo. But then, meron lang itong condition na to, yung tinatawag nilang exclusion clause, na hindi siya pwedeng gamitin pang-qualified doon sa member sa kanyang pag-claim ng maternity. Dahil, because of COVID lang, kaya na-extend yung deadline. Otherwise, hindi talaga sila makakabayad. Okay? Mm-hmm. Normal times. Yes po. Pag deadline kasi at hindi mo nabayaran, hindi ba na pwedeng balikan? Yun ang talagang policy. Oh. No retroactive payments. Okay? But because of the kumbaga extraordinary or hindi normal na condition natin last year, nagkaroon ng extended deadline. Ayun. Mm-hmm. But with that condition na hindi nyo pwedeng gamitin ito, halimbawa sa pag-claim ng maternity. Ayun, exclusion okay. Yes. So kailangan pa rin na magbayad-bayad ka ng yung contribution. Aksidente ka man na nabuntis, at least meron kang aasahan. At least regular ka dapat. Opo. Noon. Yes. It's not because of the extended deadline kaya ka nabayad at saka dahil buntis ka, ganun. No. Oh.
kasi magiging unfair naman ito dun sa mga talagang regularly paying na sinusunod talaga yung deadline ng pagbabayad ng contributions. Okay, malinaw po, ma'am. Tingnan po 'yon. Okay, so sa maternity benefits po tayo, dun sa nagbabayad ng 400 monthly, ang magkukuha nyo totally ng 105 days is yung 10,500, at sa mga maximum contributor natin ay makakuha sila ng 87,500 na contribution na benefits nila. So alam na natin po yan, mga mamshi, kung ano, kung ikaw po ay buntis, at ang magandang balita is extended na po, hindi na po siya limited sa apat na anak, pwede na po hanggang 5-6 na anak ang pwedeng i-avail mo kapag nag-maternity leave, nag-maternity benefits ka po. Okay. So yes, ma'am. So bilang pagpapatuloy, ma'am, ano pa ba yung mga ibang benefits na pwedeng, o assistance na pwedeng ma-claim po ng ating mga members? Meron tayo, ang susunod ay yung disability benefit. Disability. Okay, ma'am. Disability. Oh, halimbawa, yung sakit mo ay tuloy na tuloy. Ay, walang ano, kumbaga hindi ka na re-recover. Hindi na gumagaling. Naubos mo na yung, naubos mo na yung 120 days this year. Yes, okay? Po. The following year, naubos mo na rin. Mm-hmm. Ang susunod nun, bibigyan ka na ng ating medical evaluation ng disability. So, magiging partial disability ka na. Ganon, okay, pensioner. Lalo na yung na-stroke, ma'am, niya. Yes. Oo. So, sickness muna, and then onwards to move forward to disability. Okay. May dalawang klase tayong disability. Meron yung partial at saka yung permanent total. Yes, yung po. Partial disability, partial permanent, meron limited number of months lang na pension. Kasi doon sa kung gaano kagrabe or kaano yung sakit mo, yun. Okay. Limited number. Yung permanent total naman, ito na po yung grabe na lifetime na magpe-pension po yung baldado, yung disability. Ma'am, ano to? Ma'am, ikat ko lang. Wala ng contributions para mag-pension yung member. Oh. Maliit lang ang requirement. 36 contributions lang. 36 months po? Yes. 3 years. Kahit hindi tuloy-tuloy, basta't nag-total kayo ng 36 contributions before the semester of your disability. So, parang laging ganun na qualifying ano, condition. Opo. Hindi yung eksaktong 36 ka ngayon, halimbawa, Marso ngayon, 36 ka, next month, halimbawa, na-disable ka, hindi ka pa entitled ng pension. Lamsam lang yun. Kasi kailangan na 36 ka before the semester of disability. So, magbilang ka ng 6 na buwan, doon ka pwedeng mag-pension, doon mag-disable ka after 6 months. Yes, ma'am. Ma'am, doon po sa disability na yan, ma'am, sa permanent, no? Regardless of age po ba? Kunyan? Yes, as long as hindi pa siya qualified mag-retire. Opo. Oh, kaya regardless of age. Kasi meron tayong mga 65 na, pero konti pa lang yung nabab na bayaran, hindi pa siya pwedeng retire dahil 120 contributions ang requirement sa magre-retire with pension. Yes, okay? Po. Kung halimbawa, mabaldado siya, ayun. Ma'am, ang 100... benefit na lower ang requirements in terms of number of contributions paid. Ma'am, yung 120 months is equivalent for ilang years yun, ma'am? 10 years. So, 10 years. Pwede na po ang mga members natin, pwede lang sila magbayad ng gusto nilang from 10 years lang sila gusto magbayad. Okay lang po. Ay, hindi. Just like us in government, GSIS, diba tuloy-tuloy tayo habang we're in the government service. Yes, ma'am. Tuloy-tuloy yung GSIS natin. Walang patid yan. Okay. Hihinto lang yan pag either nag-resign ka, namatay, o magre-retire ka na. Hihinto lang yan. Ganon din sa SSS. Ah, kala ko kapag natapos mo na yung 10 years, ma'am, okay nang putulin mo. Hindi. Kasi the longer you pay, parang GSIS din, the longer you pay, credited years of service mo ay mahaba, opo, the higher will be your pension. Okay. And the bigger is your benefit. Kaya, yun ang ina-advise namin sa mga members natin, yung ambition nyo, wag lang hanggang doon lang sa minimum requirement na 120. Kasi pag nakabayad ka ng 20 years, ayun, madoble po yung pension. Matatanggap nyo.
So, di ba, bata ka pa, bata kang pumasok sa private sector. Ma'am. Ayan, tuloy-tuloy ho yan. Hanggang sa ikaw ay mag-design o ano, whichever comes first, mag-retire, ayun. Tuloy-tuloy po yung pagbabaya. Mm-hmm. And the more you pay, the higher you pay, the longer you pay, the better is your benefits or your pension. Yes, pupunta ho lahat yan sa pension nyo. Mm-hmm. Ayun po. So, akala ko pwede hanggang kung naka 10 years ka na, okay na. Pwede na putulin. Hindi pa pala pwede. So, mas maganda pala po, mga kababayan natin na nakapakinig natin ngayon is yung mas maganda yung tuloy-tuloy natin bayaran pa rin yung contributions natin. Yun nga po, dodoble o lalaki pa lalo ang ating magkukuhang pension sa in the future kapag nag-retire tayo sa ating mga trabaho. So, yun po yung napagandang benefits. Wag lang din tayo daw tumutok lang dun sa minimum na 10 years kasi mas maganda pa rin yung habang kaya mo pa magtrabaho, at least nandun lang yung pera mo na hindi mo namamalayan na nakakaipon ka. Oo, tama. Di po. At saka yun nga, while paying, entitled ka dun sa mga short-term benefits natin, yung sickness benefit, disability benefit. Entitled ka pa rin doon. However, kung matanda ka naman na pumasok sa SSS, na nag-member ng SSS, eh di talagang wala kang magagawa, kundi ang target mo lang is yung eksaktong 10 years. 120. Pension. Yes. Okay. Halimbawa, 50 years old kang pumasok. Galing ka ng government service. Di ba merong mga ganon? Yes po. Galing sa gobyerno, resign or early retirement sa gobyerno, pumasok ngayon sa private company. Ayan. Yes, ma'am. Kaya late siya nagsimula. Ang talagang bubuuin lang niya is yung exactong 10 years, yun po. Okay. Para doon sa mga late na pumasok, na nag-member SSS. Okay, ma'am. Ito naman, next na tanong. Paano naman doon sa mga members na hindi pa man siya naka 10 years na naghulog, pero may kasamang palad na nangyari sa kanya, namatay po, ano pong magkukuha yung benefit? Death benefit ngayon ang papasok okay. na benepisyo. Of course, hindi na yung member ang mag-enjoy, kundi yung kanyang iwanan po. Family. Oo, yung kanyang mga beneficiaries po. Kung married, automatic po. Sino ang mag-claim? Order of preference po natin. Yung legal dependent spouse, at saka yung mga legitimate, illegitimate, legitimated, legally adopted na children below 21 years old. Ang kandahan po nitong pension natin, whether retirement, disability, yung total disability natin na permanent, total, at saka death, merong dagdag po na dependence pension. Okay. So sa tatlong benefits na to, may dagdag na dependent pension. Kung meron pa kayong mga anak na below 21 years. So malinaw. So yun po. Ayun, may dagdag po. So lalaki din yung pension nyo na makukuha. Halimbawa, retirement pension, meron pa pang buso na below 21 years old, isasama siya sa as dependence pension. Magkano naman yung halaga? It's 10% of your monthly pension or 250 pesos, whichever is lower. So, ang minimum kasi is 250 kada bata. Ito na yung pinakamababa. Okay. Pero kung mas mataas sa minimum pension ang pension mo, kukunin yung 10% doon. Okay. Ayan. Okay? So the higher your pension is, the higher din yung dependent pension. Okay? Okay. Halimbawa, 10,000 yung monthly pension mo, 10% of that is, ang ibibigay sa kada anak. Okay. Up to 5 children pa man din. Hanggang 5. Starting from the youngest, pataas. Hindi tayo magsisimula sa pinaka-panganay. Doon sa bunso. Which is very favorable to the family. Diba? Yes, yung bunso, malayo pa yung pag-21 niya. Okay, ma'am. Kaya makikinabang din siya doon sa dependence pension niya. Yes. Aside from that, yung mga incapacitated na mga anak din po. They are not ruled by age. Ah, kung incapacitated yung anak niyo po, may yung disability inborn. Oo. Yes, inborn po. Hanggang lifetime ho siya nakasama sa dependence pension. Mm-mm.
Yun po yung isa rin na kasama na magandang benefit na bigay ng SSS sa mga retiree pensioners, total disability pensioners, and the death benefit pensioners. Oh. Yung mga surviving spouse beneficiaries po. Halimbawa, halimbawa lang na merong incapacitated na anak. Lifetime po nung anak na yon ang dependents pension. Okay, yes. So very minimal ang requirement, 36 lang na buwan na contributions before the semester of death or disability. Aside from the death benefit, meron din tayong funeral benefit. Okay. Po. Ang maximum po nito ay 40,000. Tumaas na po ang SSS. Hindi na po dating 20,000 lang. 40, hanggang 40,000 na po. Kaya ito po yung mga nagbabayad ng matataas na premium po. Oh, yan. Yes, ma'am. Yun ang maximum, 40,000. So, up to 20,000 naman yung minimum. Okay. Ayan. Sobra na yung oras natin. Okay, yes, ma'am. Baka pwedeng itutuloy din ma'am Janette later. Yes, ma'am. Yung oras nga po natin, kinapos na tayo. So, may mga ibang benefits pa po, ma'am, na pwede, na meron, na hindi pa pala napag-usapan, ma'am? Yes. Marami yung pinakabagong benefit, unemployment benefit. Ah, okay, ma'am. Yun, latest benefit po na bago-bago. Last year lang po na simula. Okay, ma'am. Unemployment benefit. And then yung loan privilege pa. Loan privileges, yung salary at calamity. Ma'am, siguro pag-usapan natin to sa Monday kung gusto mo. Okay lang, ma'am. Okay lang po, ma'am. Sige. Kasi yung oras natin may nagiintay din sa atin po, ma'am. Nasa susunod na segment po, ma'am. So, ma'am, thank you po sa pagpaunlak muli sa ating ano to. Ating yes, ma'am. Ating programa ngayon na Caygandang Alamin. Yes, ma'am. Sa Monday po ulit, ma'am, pupuntakin ka namin hanggat free ka po, ma'am. Sige po. Mag-uusap tayo patungkol yes, ma'am. Patungkol dito sa mga services ng ng SSS. So, muli interesting topics tayo. Kaya nga, ma'am, sige po. Okay po. Muli ito ang iyong programang magpapaalam ng mga kaganapan sa pampublikong aklatan ng lalawigan ng Cagayan, mga bagong kaalaman, mga pangyayari at mga bagong discovering bagay sa mundo ng impormasyon. Ito ang inyong Caygandang Alamin. Maraming salamat po sa tagapakinig namin ngayong hapon na ito at sa Monday po natin pagpapatuloy yung talakayan natin kay Ma'am Janet, the branch manager po ng SSS Tuguegarao. Maraming salamat, magandang hapon, adios. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama natin. Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.